Ah, hi. Ikaw si Cindy, tama? Oo. Ikaw si Mark? Sorry napaghintay kita. May biglaang emergency lang. Kailangan talagang asikasuhin agad. Okay lang. I understand. Ganun talaga kapag maraming responsibilidad. May sinabi ka ba? Ay, wala naman. Sabi ko lang, baka gusto mo nang umorder. Mukhang napagod ka sa pag-aasikaso kanina. Oo nga. Waiter! Good evening. May I take your order? Go ahead, Cindy. We'll start with caviar crystal caviar for the appetizer, then truffle cream pasta and petite filet mignon. Actually, make it 2. 2? Diba? Iyan naman ang usual mo rito. Sandali. Paano mo nalaman? Duh. Research. Research? Oo naman. Ikaw ang humahawak ng family business nyo. Broken family, mom mo nasa abroad, mahilig ka sa tahimik na lugar, pero dito ka kumakain kapag may iniisip ka. Ano pa ba? Excuse me. Is that all for tonight? Yes, that's all. Thank you. All right. We'll serve the appetizer shortly. About 20 to 30 minutes for the main course. So, in-stock mo na pala ako bago tayo nagkita. Hindi naman stock. Prepared lang. Ayoko kasing mapahiya sa first date. Mukhang mas kilala mo pa ako kaysa sa sarili ko. At least honest, di ba? Ayoko ng surprises. Lalo na sa mga taong may malaking mundo. So, may hindi ka pa ba nalalaman? Meron siguro. Mga bagay na hindi lumalabas sa Google? Any weird habits? Mga sikreto? O mga bagay na hindi mo sinasabi basta-basta? Mukhang, Ma'am, sir, here are your appetizers. Enjoy your meal. salamat. You're welcome. Kain muna tayo? Oo naman. Marami pa naman tayong oras para mag-usap. Dear Love, fan ako ng mga kwento ninyo sa inyong programa. Kaya ito, pinilit ko rin na maisali ang kwento ko. Ako si Mark. Matagal na ako naghahanap ng jowa. At sa totoo lang, konti na lang. Susuko na ako. Hindi ko alam kung malas lang ba talaga ako sa pag-ibig o sadyang napapagod na lang ako umasa. Wala naman akong balat sa puwet. Hindi rin ako torpe. At hindi naman ako pangit sa tingin ko. At oo, hindi kami nagkatuluyan ni Cindy. Hindi dahil sa hindi ko siya nagustuhan, kundi dahil sa takbo ng unang date namin. Nakakapagod pala makipag-date sa taong alam na ang bawat detalye ng buhay mo bago ka pa makapagkwento. Mga dating kaklase, dating kapitbahay, at lalong-lalo na ang mga reto ng kaibigan ko na parang may background check na agad. Hindi naman sa pagiging pihikan, pero sawa na ako sa mga taong kilala na ako bago pa nila ako mahalin. Gusto ko ng bago. Gusto ko ng taong walang ideya kung sino ako. Taong sabik makinig sa mga kwento ko. Taong magtatanong hindi dahil may alam na sila, kundi dahil gusto talaga nilang malaman. Gusto ko ng mga tanong na may lalim. Mga tanong na mapapaisip ako bago sumagot. Kaya napagpasyahan kong sumubok sa dating app. Alam kong hindi ito garantisado. Alam kong maraming swipe ang mauuwi sa wala. At doon, nagtagpo ang landas namin ni Angela. Hi, miss. Is this seat taken? Mark? Nandyan ka na pala. Yeah, finally. Nice meeting you in person. Grabe. Ang ganda mo pala talaga. Nice meeting you too. No offense May nababasa lang kasi ako. Yung iba raw ang itsura sa dating app kaysa sa personal. Mga catfish. Exactly! Don't worry. Hindi ako na-offend. Alam ko rin namang first time mo sa dating app. Obvious ba? Konti. So, ano gusto mo kainin? May favorite ka ba dito? Orderin mo lang. Ako na bahala. Ay, wag na. Nakakaya naman. No. Okay lang talaga. Gusto ko lang maging comfortable ka. First meet pa lang natin pero tanggalin na natin agad yung hiya. Sayang naman yung date kung magkakailangan lang tayo, di ba?
Okay. Sige. Waiter! Good evening, Sir Mark. Ready to order? Same order as usual ako. Then, hintayin na lang natin siyang makapili. I guess truffle cream pasta and petite filet mignon. Oh, wow! Same taste. Is that all? Yes. Okay. Appetizer will be served right away. 15 to 20 minutes before the main course. Thank you. So, mahilig ka rin pala sa truffle pasta. Actually, yan lang talaga alam kong order dito. Palagi kasi yun yung na-order namin dati. Matagal na rin akong hindi nakakabalik dito. Ngayon na lang ulit. Kundi dahil sa'yo. May reason ba kung bakit? Kung okay lang sa'yo na ikwento? Okay lang naman. Long story short, nagkaroon ng gulo sa side ni Mommy. At tulad ng madalas mangyari, away pera. After nun, hindi na ako masyadong nakihalubilo sa mga kamag-anak. Ito kasing lugar na huli naming pinagsamahan bago sila tuloy nagkawatak-watak. Dito lang kami kumakain kapag umuwi yung kapatid ni Mommy from abroad. Siya na lang kasi natitirang kakampi ni Mommy. Kung ganun, okay lang ba sa'yo na dito tayo kumain? Oo naman. Naka-move on na rin ako, no? Tsaka, na-miss ko rin talaga tong place na to. Ikaw ba? Favorite mo rin ba dito? Oo. At katulad sa'yo, medyo bittersweet din ang memories ko dito. How come? Ito rin kasi yung last place na nakasama ko ang tatay ko bago sila maghiwalay ni Mama. Oh, I'm sorry. Hindi ko alam. Okay lang, nakamove on na rin naman ako. At siguro, yun ang sweet part. Ang funny, no? Iisang lugar pero pareho tayong mainiwang kwento rito. Mayaman, pareho ng pinagdadaanan sa pamilya at marunong umiwas sa gulo ng pera. Parang pareho kami. Naging maayos ang date namin ni Angela. Mas maayos kaysa sa inaasahan ko. May koneksyon agad akong naramdaman. Kumbaga pang dear love na talaga. Siguro dahil sa lugar na kinainan namin. O siguro dahil kahit unang beses pa lang naming magkita, parang matagal na kaming magkakilala. At hindi lang yon ang naging una at huli naming pagkikita. Madalas na kaming mag-date. Nagkakatawagan gabi-gabi. Hanggang sa hindi ko na namalayang, me at di na ang tawagan namin. At doon ko napagtanto, baka may pag-asa pa pala ako sa pag-ibig. Na hindi pa huli ang lahat. Na hindi lahat ng pagkikita ay kailangang masaktan. Na may mga taong darating, hindi para alamin ang nakaraan mo, kundi para sabayan ka sa kasalukuyan. Ma! Anak! Kamusta po ang flight mo, Ma? Pagod? Ayos lang. Mahaba gaya ng dati. Ikaw, ano na naman ang pinagkakaabalahan mo habang wala ako, ha? Ito po, inaayos pa rin ang business natin. Tapos may konting pakikipag-date sa gilid. Ano? Nga pa rin? Hindi naman po sa nga. Siguro, hindi lang talaga ibinibigay sa akin ni Lord pag alam niyang hindi pa makakabuti. Hay nako, kilala kita. Maalas ka talaga sa pag-ibig. Uy, grabe ka naman, Ma. Kung hindi naman po ako kikilos, wala ring lalapit. Tsaka, busy rin ako sa negosyo. Mas gusto ko na makilala muna ng maigi ang isang tao. At tsaka, feeling ko po, hindi na ako malas ngayon. Oh, at bakit mo nasabi yan, ha? Kasi, parang, nahanap ko na po ang the one. Sus! Kung hindi ka malas, edi sana may nagmamano na sa akin ngayon. Malay niyo po, bukas o sa makalawa, magmamano na siya sa'yo. Siguraduhin mo lang, ha? Hmm. Ayoko ng kwento lang. O siya, saan ba tayo kakain? Nagugutom na ako. Saan niyo po gusto? Treat ko na. Ay, ang swerte ko talaga sa anak ko. Sige, doon na lang sa kinakainan natin palagi. Tapos daan din tayo sa bilya ng pasalubong. Nakalimutan kong bilhan ng tita mo. Sige po, doon ko na rin itutuloy ang kwento ko tungkol kay Angela. Angela! Sige, makikinig ako.
Kinuwento ko kay mama ang lahat tungkol kay Angela. Kung paano kami nagkakilala, kung paano sa gitna ng mga simpleng kwento at katahimikan, ramdam kong siya na. At sa unang pagkakataon, nakita ko ang ngiti ni mama. Hindi yung ngiting mapang-asar. Hindi yung ngiting sanay na sa kabiguan ko sa pag-ibig. Kundi ngiting tahimik. Ngiting natutuwa para sa anak niya. Ramdam kong totoo ang ngiti ni mama. Parang sa wakas, gumaan ang loob niya para sa akin. Parang naniwala rin siya na baka, eto na nga, na ang anak niyang malas sa pag-ibig ay nakahanap na rin ng katapat. Sure ka ba talaga, Di? Parang nahiya akong bigla kay tita. Sa susunod na lang kaya? Oo naman, Mi. Don't worry, hindi naman mataray si mama. At excited na rin siyang makilala ka. Ewan ko. Kinakabahan talaga ako, Di. Ano ka ba? Normal lang yan. Just be confident. Okay ka, Mi. Sige. Tara. Ma, nandito na po ako. Kasama ko po si Angela. Sandali lang anak, may tinatapos lang ako dito sa kwarto. Okay po, dito lang muna kami sa sala. Di, Mi, pwede ba makain ng tubig? Nauuhaw ako. hindi naman halatang kinakabahan ka ha. Wait lang, kukuha lang ako. Anak! Oh! Ikaw? Tita? Angela? Ikaw na Angela? Tita Mildred? Anong ginagawa mo dito? Ma? Magkakilala po kayo ni Angela? Kilala ko siya. At hindi sa paraang ikatutuwa mo. Anong ibig mong sabihin? Teka, huwag mong sabihin. Opo. Ako po ang girlfriend ng anak niyo. Angela? Hindi na po ngayon. Pasensya na po. Hindi ko alam. Hindi ko po kaya to. Mi, teka. Mauna na po ako. Angela! Mi! Teka lang! Ma, anong nangyayari? Angela! Teka! Please! Kausapin mo nga ako! Ano ba bang dapat nating pag-usapan, Mark? Bakit ka umalis agad? Bakit hindi mo sinabi na kilala mo pala si Mama? Hindi mo pa rin bagets? Mama ko? Oo, Mama ko! Na tita mo? Hindi ko magets! Yung tita kong nasa abroad, yung sinasabi kong umuuwi paminsan-minsan, Oh, siyang nanay mo. Yung babaeng hindi na kinakausap ng nanay ko, ay ang nanay mo. Ah. Magpinsan tayo, Mark. Kaya ko siya kilala. Kaya wala na tayong dapat pag-usapan. teka lang. Hindi naman natin alam ito mula umpisa. Pareho tayong clueless, Angela. Hindi ba sapat yun para itry pa rin natin? Mag-isip ka nga, Mark. Huy, pinsan kita. Pinsan mo ko. Magkadugo tayo, Mark. Bawal to. Hindi tayo pwedeng magkatuluyan. Alam ko. Pero handa kong ipaglaban ka. Mark! Kahit sabihin nilang mali. Kahit sabihin nilang bawal. Hindi nga pwede, Mark! Eh di, magpakalayo tayo. Malayo sa kanila. Malayo sa lahat ng huhusga. Angela, Mi, mahal kita. Ikaw lang ang minahal ko ng ganito. Oo! Minahal din kita! Noong una! Pero matapos kong malaman to, ang mama mo, ang pamilya mo, hindi pwede, Mark. Kahit anong pilit mo, hindi ako sasama sa'yo. Subukan lang natin. Malay mo makinig sila. Malay mo maintindihan. Ikaw ang kailangang umintindi, Mark. Kalimutan mo na ako, okay? Kalimutan mo nang nakilala mo ko. Bilang babaeng minahal mo, Mark. Pero Mi, Wala nang me, wala nang di, wala nang tayo. Paalam, Mark.
Dear love, masakit? Hindi dahil nalaman ko ang totoo, kundi dahil ang pagmamahal na akala ko'y totoo na, nauwi pa rin pala sa pagkawasak. Alam kong mali. Oo, hindi ko yung tinatanggi. Pero sinubukan kong ipaglaban ang nararamdaman ko. Para kay Angela. Kahit alam kong talo na, bago pa man magsimula. Kahit alam kong wala na ring patutunguhan. Pilit kong inintindi ang sitwasyon. Pilit kong nilunok ang hiya. Pilit kong tinanggap ang bigat ng katotohanan hindi ko kailanman inakala. Na ang taong katawagan kong me at D, ang taong kadugo ko pa. At doon ko na-realize, may mga pagmamahal na hindi dapat ipaglaban. Siguro, totoo nga. Malas ako sa pag-ibig. Pero sa dulo, at least, alam ko na kaya kong magmahal. Hindi man ngayon, kahit sa tamang panahon.